sir, sa ating edisyon ng Usapang Basketboleros, tutungo tayo sa bayan ng Dagupan dito sa Pangasinan. At syempre, ating kikilalanin ang deadly shooter ng Barangay Karanglaan sa Dagupan City dito sa Pangasinan. At isa ring produkto ng University of Luzon at Lyceum Northwestern University sa Dagupan City. At huwag na natin patagalin pa, ating kilalanin ang deadly shooter ng Barangay Karanglaan sa Dagupan City na si Neil Sintanya. And welcome to my channel, Sir Bidong TV, Usapang Basketboleros. Hi mga kabasketboleros, ako nga pala si Neil Sindanya, 19 years old, 5'10" at nag-aaral sa Lyceum Northwestern University. At ang aking playing position is shooting guard. Ako nga pala ay nakatira sa Dagupan City, Pangasinan. And you're watching Sir Pidong TV, Usapang Basketboleros. Nahiligan ko lang mag-basketball simula nung napahiya ako sa elementary ko. Na-shoot ko sa kalaban. Tawang-tawa yung lahat ng nanunood, pati parents ko tawang-tawa. Kaya gusto ko maglaro kasi gusto ko may mapatunayan rin ako sa sarili ko na kaya ko. Lalo na nung nag-tryout ako ng grade 8 ako. Kasi first tryout hindi ako nakuha eh. Second tryout lang ako nakuha. Kasi humingi pa ako ng isang chance na mag-tryout ulit sa coach nila. Yun nga, nagawa ko. Saka 2017, nag-R1AA ako. 2018, R1AA din. Champion kami 2 beses. Back-to-back. Nagpalarang pambansa ako. Nationals din ako yung 2018. Talo kami sa mga school na magagaling doon tulad ng Bacolod, University of Visayas, saka Letran, Cavite, Pampanga, mga ganyang school. Sulit namin yung paglalaro doon kasi experience yung habol namin. Saka nag-improve yung mga skills ko sa basketball simula nung napunta talaga ako ng University of Luzon kasi tutok sila sa training. Ang ganda ng program nila doon.
every time na maririnig ko yung word na hard work, lagi kong naalala yung lahat ng struggles na pinagdaanan ko. Andyan yung hard training, yung mapapagalitan ka ng coach mo, ganun. Hindi mo makakamit yung pinaka-main goal mo kung wala kang tiyaga. Magsisimula ka sa wala, pero work hard lang, magpe-pay off din lahat ng mga sacrifice natin sa training. So yun nga, ang pinakamagandang routine para sa isang athlete is yung exercise and conditioning para physically prepared ka sa lahat. Yun nga no, ang pinakaayaw at pinakatatakutan kong mangyari sa buong buhay ko sa karera ko ng basketball ay is yung ma-injury. Kasi pag na-injury ka, halos hindi ka na nga gagamitin ng mga coach, di ba? Saka yung paglalaro mo, medyo hindi ka na ganun sa dati kasi may iniisip ka na mangyayari sa injury mo, ganun. Kaya yun ang pinakaayaw ko na mangyari sa karera ko. Ko dyan sa mga fans ko na laging sumusuporta sa akin, na gusto rin maglaro ng basketball. Kahit gaano kahirap abutin yung mga pangarap natin sa basketball, huwag kang susuko idol, basta hard work lang at saka huwag makakalimot sa itaas, yun lang. Shoutout nga pala sa parents ko, kay mama ko, sa papa ko, siyempre sa girlfriend ko, sa mga tropa ko dyan sa UL, Lyceum, Karanglaan, mga naging coach ko, mga naging coaches ko mabuti sa akin. Shoutout po sa inyong lahat, lalong-lalo na kay Sir Pidong TV. Maraming salamat sa pag-future sa akin. So ayun mga kabasketboleros, ating nakilala si Neil Sindanya, ang deadly shooter ng Karanglaan, Dagupan City dito sa Pangasinan.